Gusto ko sanang bigyan ng head start itong si Pia Wurzbach. Yan ho si Pia Wurzbach. Kung tama yung pag-explain ko sa pangalan niya, pasensya na ho kayo, medyo tabingi yung aking dila eh. So ito, kasama ho ni Kathleen Bernardo, ni Ann Cortes, ni Kim Chu at saka ni Andrea Brillantes. Ayan. Eh, balita ho natin sa mga taga Department of Finance. Alam naman ho ninyo na ang Department of Finance ang namamahala ng Bureau of Customs at saka yung kinatatakutang Bureau of Internal Revenue. So, nabalita ho dito na ang kinikita daw ni Pia Wurzbach, ayun, ay magkano ba? Nakasulat dito. Ayun, 216 million pesos. Ayan, 41st siya sa buong mundo. At ito pong mga iba nating mga artista o celebrities, si Kathleen Bernardo ay 208 million. Nakakatuwa, ano? Si Ann Cortes is 175 million. At ang kasama ho sa top 10 ay si Kim Chu, Andrea Brillanes, Catriona J. Gray, Lisa Soberano, Nadine Ilustre, Alex Gonzaga, at Miriam Rivera. So ito po yung isa sa mga pinag-uusapan ngayon ng Senado. Ito po yung senador natin, si Senador Raffy Tulfo. Isa ho rin siyang vlogger. So, isa ho, nire-report niya ata yung kanyang tax, yung kanyang kinikita sa YouTube, sa Instagram, at sa Facebook. So, umaaray siya kasi may tax na sa United States. Sabi niya rito, may tax na raw sa United States. Ayan, yung kanyang kinikita, tinatax pa dito sa Pilipinas. Dapat lang naman ninyong isipin, yung mga nabanggit kong artista, kumuha lang ho kayo ng certification na kayo ay dinidakan o nagbayad ng buwis sa ibang bansa. Pwede ho ninyo itong maging tax credit. Ayan. So, ibig sabihin, yung babayaran yung buwis dito, ileles ho yung portion, hindi naman lahat, na binayaran yung buwis sa ibang bansa. Ang gusto ko lang ipaalam po sa inyo, at naghahanda na po ang Bureau of Internal Revenue, yung kinatatakutan ho ninyo, na mag-issue ng letter of authority. At nabanggit ho sa balita itong mga celebrities na nandito. Alam na ho ng BIR, base ho dito, at ito ho rin ang naging problema ni Manny Pacquiao nung araw. At na-charge ho si Manny Pacquiao ng 2 billion deficiency assessment. Halos 10 taon bago ho natapos yung kaso niya. So, kung meron ho kayong gustong malaman at maintindihan at ma-prevent ho natin yung pagkaso sa inyo ng BIR ng tax evasion, pwede ho kayong kumontak sa akin o sa mga kasama ko. Nadyan po yung mga numbers nila. At wag ho ninyo sana kalimutan at nagpapasalamat po ako. Pwede po ba ninyong click ho yung like button para ho mabit natin ang algorithm ng Facebook at YouTube. At isa ho sa mga pag-aaralan natin, mga taxpayer kong minamahal, paano ho mag-cancel ng letter of authority? Ayan. Kung sakali man kayo magbigyan ng letter of authority, ito ho yung paraan sa pagka-cancel ho ng letter of authority. Ayan. Ang letter of authority, nag-umpisa tayo sa ultimatum, doon tayo sa first. May category ho yan eh. So, i-request mo na i-recall yung letter of authority mo. Pagkatapos, ano yung pang-recall? Ituturo ko na ho sa inyo. Ito ho yung ginagamit ko para sa pag-recall. Kopyahin nyo na lang po, mga ka-taxpayer kung minamahal. Ayan. So, pag hindi ho sumagot yung BIR official within 3 days from the date na i-file nyo ho yan, magpapadala ho kayo ng second letter. Ito po yung itsura nung second letter. Second warning to recall the present LOA. At kung
may katigasan po yung ulo at hindi sumusunod ho sa batas, eh kailangan ho ninyong padala ng pangatlong letter. Ito po yung pangatlong letter, ultimatum notice for LOA recall. So, sa magkaragdagan po nating pagbubunyag at pagtuturo o pagme-mentor sa mga gusto pong maging espesyalista sa taxation, pumunta lang ho kayo sa aking YouTube channel, Tax Specialista, at sa aking Facebook account, Kataxpayer po. With that, mga kataxpayer kong mahal, salamat sa pagkiklik po ninyo ng like. Kahit wag na ho kayong mag-subscribe, mag-like lang ho kayo. Peace and happiness be with you or life. See you later. Ang problem, nagbigay ka ng benepisyo sa mga empleyado mo dahil mahal na mahal mo yung empleyado mo. Ang problem, kinasuhan ka pa ng BIR. Sabi, unsupported documentation o walang documentation yung iyong benepisyo na binigay sa tao. At napakadaming kooperatiba ang nagiging biktima. May narinig nga tayong istorya na dyan sa bandang Cebu, may isang kooperatiba na naglagay ng 20 million pesos. Nasa plastic daw. At dyan naman sa bandang Leyte, eh merong isang kooperatiba na naglagay daw ng 7 million pesos. Nasa plastic din. Alam nyo mga kooperatiba, kapag ganyan ho yung management ho ninyo, yung board ninyo pumayag, yung mga opisyal ng kooperatiba pumayag, kayong nasa General Assembly, pera nyo yan. 7 million, 20 million. Eh, niloloko lang kayo ng mga biro. Nagpapabiro naman kayo. Okay? So, pag-aaralan natin, paano ba, sir, malulusutan ang unsupported benefit expenses? Yeah, yun yung binibigay natin sa ating mga empleyado. So, pag-aralan natin ng malaliman itong ganitong klase ng problem. Okay? Ito po yung isang example ng tax case. Ayan. So, nakasulat dito is merong unsupported ayan na 1.9 million. So, kung gusto nyo maging magaling na analyst, eh, mumultiply nyo lang yan ng tax rate, ang risk niya, ang ibig sabihin ng risk, eh, yung potential na babayaran mo kung hindi mo mapoproteksyonan yung iyong kliyente. Ang risk na nakasulat dito is 600,000. Of course, depende yung 600,000 sa laki nung disallowed o unsupported. Second, kung magkakaroon tayo ng magandang plataforma dito o defensa, ang benefits is 600,000. So, malaking amount yung involved. So, you have to gamble. 600,000? Magbabayad ka. O kukuha ka ng isang tax specialista at hindi ka magbabayad ng 600,000, natural, magbabayad ka sa tax specialista. Yun yung ating kailangang mag-decide. Okay? So, pag nagdi-decide kayo, isipin ninyo, ano ba yung sinasabi doon sa Schedule 2? Nandoon daw yung sikreto sa Schedule 2. So, pupuntahan ho natin, mga ka-taxpayer, kung minamahal yung Schedule 2 para maintindihan na ho natin anong ibig niyang sabihin. So, nandito yung sinasabi ng nag-audit. May unsupported members benefits. Ang tanong is, ano solusyon, sir? Eh, ang sabi kasi dito, unsupported eh. So, ang solusyon dito, tanggalin mo yung un. O, so, ano matitira? Supported. Okay? So, paano matatanggal yung un? Ganun lang ba yung gaganunin mo? Tanggal na yung hindi. May roong rule. At ang rule ay nandito. Sinabi na ng BIR. Section 34A1B. Ayun. Section 34A1B
ng National Internal Revenue Code. So, ganito lang gagawin mo yan. Kinakamusta ko yung mga kaibigan ko, si Gani at saka si Charlie. Magandang araw sa inyong lahat. At may mga kulay tayong inilagay dyan. Yan, mapapansin nyo. May tatlong kulay. Yung kulay green, kulay blue, at kulay red. Unahin natin yung kulay blue. Kung mapapansin nyo, yung kulay blue, sabi dito, payments for Christmas giveaways. Hindi naman nila sinasabi na yan ay hindi valid expense. Ang sinasabi nila, wala lang supporting document. So, ano yung supporting document? Sasabihin ko na sa inyo, bago magkaroon ng expense, dapat yan, mayroong board resolution na magkakaroon ng expense. That is planning. Second, execution. So, pag nag-execute ka, magkakaroon ka ng canvassing. Tapos, number two, magkakaroon ng committee. Ganyan yung managerial eh. Magkakaroon ng committee, pipiliin dun sa mga kinanvas kung okay yung quality, kung okay yung quantity, kung okay yung supplier, makakapag-deliver ka agad o hindi itatakbo yung pera. And number four, okay yung payment. Oh, so, maraming way. So, lahat ng bagay na yun, may proper documentation. Supporting documents yun. Board resolution, plus yung planning, plus yung deliberation, plus yung decision. Supporting documents yun. Now, ang susunod na pinaka-importanting document, sabi dito, nagkaroon ng payment. O ano yung supporting document sa payment? E di yung cheque. Cheque na ibinayad doon sa supplier at yung supplier ay winidraw sa banko yung cheque. Importante yung cheque because that is a source of payment. Proof of payment. Pero hindi yun ang proof of purchase. Magkaiba yun. So, ano yung proof of purchase? O, nakasulat na rito, nagkaroon ng Christmas giveaway. Hindi yan ang proof of purchase, kundi yan yung purpose of purchase. Nauna yung purpose. Purpose of purchase. Good yun. Saan makikita yun? Doon nga sa deliberation, managerial accounting, at saka sa board resolution. So, nagkaroon ng board resolution. Sabi, halika na, bumili tayo ng mga Christmas giveaway para ma-promote natin yung ating company. Okay yon sa mga kooperatiba at sa mga pribadong kumpanya. Promotion yan eh, at saka giving back to the community, yung iyong blessings. Okay, next. Sabi dito, gumamit daw sila ng 34A1B. So, hahanapin mo ngayon ano yung mga ina-accept, tatlong klase ng ebidensya. Relevant, admissible, and material. Yung letter A ang pinaka-importante. Admissible ba yung evidence? So, paano siya magiging admissible at kailan siya magiging admissible? Nasa sa iyo yun eh. O, nagwawigil na naman yung aking daliri. Nasa sa inyo. So, ang trabaho ko bilang tax specialista, itama yung inyong documentation o yung inyong proof o sinasabi ng lawyer ay piece of evidence or pieces of evidence sa batas. Trabaho ko yun eh. So, kailangan mag-meeting tayo mga kooperatiba. Tuturuan ko kayo ng tamang documentation para hindi unsupported ang lahat ng klase ng expenses nyo. So, yun yung lasa blue. Tapos dito, may problem tayo. Replenishment. Yung kulay green. Ayan, karamihan niya, replenishment. Siyempre, pag nagre-replenish ka, merong yang details or abstract. Trabaho din ako sa gobyerno eh. So, yung details and abstract, nandoon yung array or listahan ng expenses and yung mga supporting documents. So, kung hindi ka makakakuha ng supporting documents mo sa vendor mo, eh, pwede kang gumawa, mag-create na acceptable, admissible sa batas. Hindi sa BIR, hindi sa mga biro, sa batas. Kayang-kaya natin gawin yon. Okay? Pag-uusapan natin ng malaliman yung paggawa ng acceptable, admissible
evidence. At yung pangatlo dito, mga ka-taxpayer kong minamahal, eh yung allocation. Ang tinatawag namin dito is estimation to eh. O sa ibang ano, accrual. Okay? Hindi pa siya nangyayari, sa isip mo nangyari na. Ipinagbabawal sa batas 'yon, sir. Masyado kang imaginative, masyado kang creative. Okay? Kailangan there must be a factual, real evidence or real thing na nangyari, nag-transpire, natapos na. It's a history. Parang ganun eh. Nangyari na, history. So kung nangyari na yun, dun pa lang pwede na yung expense mo ay magiging acceptable, relevant, material sa batas. Anong batas? Tax code. Walang iba. Ang tax code lang ang magsasabi kung yan acceptable o hindi. Pwede, hindi yan pwedeng sabihin, cooperative code. Acceptable to sa cooperative code. Correct. Hindi namin yun china-challenge. Ang problem, hindi siya acceptable sa tax code. Acceptable to sa Department of Trade and Industry. Acceptable to sa Security and Exchange Commission. Correct. Hindi yun ang problem. Hindi siya acceptable sa tax code. So, dapat lahat ng expenses nyo, sabi nga ng ating Supreme Court, is in accordance with the tax code. So, yun yung trabaho ko. So, magtulong-tulong tayo. Gagawa ako ng expense handbook para ho sa mga kooperatiba. Tulungan niyo ho ninyo ako, mga ka-taxpayer kong mahal, para makapag-save ho kayo ng more than 600,000 pesos immediately. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. See you later.